for today's vlog mga dzai, I'm going to review this Etude House Lash Serum. Is it worth the hype? Or if it's have or wale ba ito? So stay tuned! Hello dzai! Welcome back again sa aking channel. If you are new here and hindi niyo pa ako kilala, my name is Julie and I make contents for skincare and mga pa-beauty. And kung hilig nyo yan, and if you want to support my channel, please click like and subscribe and click that notification bell button para updated po kayo sa aming mga videos. For today's vlog mga dzai, I'm going to review this Etude House Lash Serum. Pili ko to mga dzai is noong March pa. This month is November na. So, mga ilang buwan na to sa akin and I'm going to review. Bakit ko to binili? Dahil why not? Ano ba naman ang hindi gusto ng long lashes na walang budget? Gusto ko ng long lashes pero wala akong budget mga dzai. For the ingredients mga dzai, it has glycerin, which is a very good skin replenishing agent. It has Panax ginger. Oh no! Panax ginseng. Bulol na naman ako. Panax ginseng root extract, which is very good antioxidant, and aloe. Though meron po siyang alcohol, and the preservatives they use are parabens. Alam ko merong mga issues about parabens, but they don't have actually enough research para sumuporta sa mga claims na yon. Though it has to be good amount of parabens because they are tested as good preservatives. Mga dzai, so I use it not every night dahil medyo may pagkatalinted ako. So for the past months, I'm using this on my nighttime skincare routine. So after everything, I put this on my lashes and I put this on my kilay as well. Naging konyo na tayo. Nilagay ko din to sa kilay ko dahil itong kilay ko na isa is medyo manipis yung buhok niya kaysa dito. So kung napapansin nyo, hindi talaga siya pantay dahil yung dito makapal yung buhok ng isa, dito naman manipis. So wala akong magagawa doon. So tinatry ko siya and in fairness naman, medyo tumubo naman siya ng konti. And natry ko na din to mga dzai nung one time sa ating eyelash curler. Nung nag-curl ako ng lashes, nabitawan ko, naputol yung eyelashes ko mga dzai. So ilang araw din. So ginamit ko siya, tumubo siya ulit. May mascara ako ngayon, so hindi niyo siya masyadong nakikita. But I'm going to show you my bare face. So makikita niyo lahat. So this is how I use the product mga dzai. So ginawa ko siyang parang mascara. So sinaswipe ko lang sa aking eyelashes and both sides. Ginagamit ko din siya sa aking kilay dahil kung napapansin nyo yung kilay na yan, medyo may ano siya, may ano ba yung tawag sa pahak sa Tagalog? Pahak sa Bisaya, yung hindi siya talaga pantay. Tapos parang may ano siya, parang may bald part. Meron akong average na lashes. So hindi talaga siya sobrang kapal and hindi din siya medyo mataas before ako gumamit ng lash serum nga, 'di ba? So dahil walang matayang budget, so para magpa-extension serum yung ginamit ko. It's effective mga dzai, pero nga lang in the long run nga lang hindi siya yung kung gusto mong as yung lashes mo agad-agad may result ka nang makikita. It takes a few months para sa akin. It takes a few months. And this is my only bottle. So, nasa, ano pa siya? Marami-rami pa siya. Kasi, tinatry ko na marami. You have to apply it yung konti lang. Huwag yung masyadong marami. Dahil tinry ko mga dzai nung masyadong marami. Nagkaroon ako ng, ewan ko, mabigat siya sa mata pag nasobrahan. At this point, nabili ko siya sa YesStyle. And mga
under $5 lang ata yun. But for now, hindi ko alam kung bakit hindi na nila binibenta sa YesStyle. I can see it also in Amazon, pero hindi ko alam kung bakit wala na sila sa YesStyle. Deciding point, is it have or wala? Have dahil effective siya, but in the long run nga lang. And price point niya, napaka-cheap. This is an A for you kung gusto mo talagang makakita ng effective and quick result. This would be my last one. Hindi na ako bibili ng isa pa. Yes, dahil yun nga, hindi naman talaga siya needed. Though, tinatry ko lang. For me, it's an A dahil matagal yung result. That's it mga dzaii. Sana nagustuhan yung aking review. If you have used this before or hindi pa, please comment down below and kung ano yung mga experience niyo. Ito ay base lang po sa aking karanasan. So, iba-iba naman tayo and you're supposed to use this every night in your skincare routine. Sa akin kasi hindi ko siya talaga every night. Average use ko lang is mga 3 to 2 times per week ko siya ginagamit. Ganun ako katamad. Minsan nalilimutan ko din. So, yun. Kaya hindi din ako nagpa-vitamins kasi nakakalimutan ko na ma-maintain. Hindi ko siya talaga. Though skincare, maaalala mo talaga every day, every night kasi nagha-hygiene tayo. So, maaalala mo. But this one, nakakalimutan ko na siya minsan, lalo na pagtamad ako. So, wala na. That's it mga dzaii. Until sa aking next vlog. Salamat ng marami. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes.